Like every child, just like every child who needs to find a place just with you, place. Give us the song we spend. Tell us that we can't hide us inside. Oy, cahaya nasa langit ng ako. Lord, ituha na ko nimo, Lord. Asa si San Pedro. Oy, dang ituha na ko ka? Wala no. Ha? Wala ka sa langit ko. Ang asa daw ka. Natakaroon sa kanang buol. Ha? Buol. Buol? Oo. Sa kanawa. Kuan, gataling. Likod sa ko, likod. Ha? Likod. Asa? Anhe? Ang sao? Daon, daon. Hindi, nga, karoon nga. Pabangay ko. 1, 2, 3. Aray. Aray. Pagkilan ko. Sakit akong hawa. Gagay yung linguranan. Tarantas. Okay? Okay no? Asa ganyan ka? Nakakaroon sa buol. Asa ganyan? Gatalim lagi. Gatalim. May kaon. Wala ka gatalim kuntis ni. Karoon nga. Ha? Okay. So karoon, malipayon ka. Dili. Dili ka malipayon? Dili. Yung dili mo ka malipayon, ginaan naman ta dili. Ikaw kung nag-isunod sa box, 5 oras ko dili. Lipay ka? Karo. Sige, di na magalis. Okay. Hello, kanang, kumusta ka sa lansina? Ha? Kumusta ka? Ina, kumusta mo?
Okay lang. Dili, dili ikaw mo ito ba? Ha? Yung sila mo ito, nakumusta mo, ano ba? Nakumusta mo? Kumusta mo? Okay lang natin. Sige. Okay lang. Kung sa may inyong talent, Kung siya tagal. talent ba? Kanang sa ilang ilingaw nila ba? Mag-magic ko. Magic ka? Oh. Wala mo ito mag-practice. Ano na nagreklamo? Sunda ko. Kita ka na? Ha? Kita ka na? Kani? Oh. Ayaw, bro, sige. Ay, sorry. Kung sa mga siya, no? Mauna siya prediction. Si prediction. Mananag na. Hindi ko sagot. Prediction mo, siya prediction. Yes. Sa ito pa, butak, ano siya? Yes. Butak, sige, Christina. Kung saan mo na, Judge. Judge. kung saan mo, I'm gonna ask you. Kung sa'yo pwede ako pagpapanal. kung saan mo, mangutano ka nila. Yes. Kung saan mo, challenge na. Yes. I choose you now. Si ma'am, Yes. kung saan mo na, Ako siyang tamatanong. sige. Ma'am, you hear me? Yes, I can hear you. Thank you. Antay kang tarong ha. Okay. Are you ready, ma'am? Ready ang pagkakulang. Ready na. Okay. Ma'am, pag humahuna o isang ka number, 1 to 1,000, yung saba. Mana? Nana. Okay. Look into my eyes. Ma'am, look into my eyes. Ang inyong number is, Antay na ha. ang saba, Sama? Sige. 6 to 9. Yes or no? Yes! Wow! Ano? Anak na ako. Sure ka na? Sure na sure! Ano? Wow, amazing. Sige. Okay. Kung sa pamayin ng aking talent, Bukal pa ko. ha? Bukal pa. Bungol. Bukan ka. Sige. Kung sa may kantahon ng ulo, Lakso. okay. Ready na ka? Hindi na. Ay, salo. Ha? Bisa. Sa di pa kamu kanta, pangayo sa ilang katahuran. Ang saan? Ano, good evening na ba? Ano ito? Ato doon ka. Oh. Sige. Ano na ha? Okay. Okay. Maayong gabi sa inyong tanan. Ikaw. Ayaw ka lang sinong gabi mo. Dili. Ha? Dili, kami. Pagtuhan ako ka daw mo. Sige. Maayong gabi sa inyong tanan. Ayaw ka lang sinong kanal. Dili. Dili, maulo. Tagsa-tagsa ka daw. Masa? Tagsa-tagsa ka. Tagsa-tagsaon. Yes. Sige, pamilya ha. Ako tagsa-tagsaon. Sinda ko. Saan ka daw? Dili kumula ka. Ako tagsa-tagsaon yan. Sundog ko rin mo. Ha? Okay. Okay. Pagtalit. Masasa. Maayo. Ikaw. Ayaw. Gabi Gabi eh. sa inyo. Ayaw. Tanan. Kaman. Kana. Kana. Ay, okay na lang ka nga. Ha? Wala. Sige. Mukhang ka ka. Yes. Mukhang na ko ni Mulo. Ganun ka ba o makabaganta? Ako? Oh. Ay, nag-spila ko daw. Nag-eskwila ka kanta. Oh. Asa mo ka nag-eskwila ka kanta lo? Sila ka. Alam mo sa hospital. Sige. Ready na ka kanta? Ready na ka? Hindi na. Sige. Kanta na. Wala ka. Ang parado. Wala signal. Oh, kanta na. Kanta na. Wala ka. Wala tayo music. Okay, music. Clap your hands. Rika. Ako Rika. Oh, patay na. Okay. Sana'y di tayo
Wow, ay sabi. Kailangan na sa alam ikaw ang pangarap ko. Magbuhay pa kaya ako'y hagdan at magkapit. Hanggang sa pagkagam natin, nagtatanong lang sa'yo, ako ko kaya nangigin mo, kahit maputi na ang buhok ko. Thank God! Okay, thank you. Stop. Thank you. Okay, mana? Oy, ilupad ko. Oy, Lord, kuha ko na kanilulod. Kung kuha ko ang galing mo, i-append rin. Oh, sawa. Good luck. Okay, thank you. Okay, our sponsor, BG, the founder from the Carmen Gallery School Mall, Marza BG.
Oh, Kuya Woy. Oh. Ala. Ala kanindot. Ada ganap.
Yawa, oy. Tiga po sa inyo kay may muwak-wak. Na. Yawa, oy. Daghan. Yawa, bye. Shark the Magician. One Lord. The same certificate given to Galamiton Joaquin. Ako the fans club is yan, no? Same certificate given to Jaika Caldino. Okay, so ang mudaog mo perform o sa ilahang pakanha, okay? So this is the final result. This is signed by Mr. Ruel Sibadlas, Zinit Hanyola, Mr. Patrick Philip Hanyola, and confirmed by Ms. Lauren Vesta. So kasabot, this is really the 100% nga gikan sa atubag yung as a complete property na to. So this is a fair one. So whoever wins ay matestan. So we would like, in behalf of BOD and the whole family of the Camilla Homes, daghang salamat ninyo sa inyong pasensya, sa inyong effort, sa inyong pag-anhi, sa matag-panhiron mo namo, participation ninyo. Ginamdamin ninyo kanunay nga, daghan pa mo maabot, daghan pa mo padungan, dila ni mako. Competition na abin na yung daog na ay mapildi. Ang lamin ani kay next year na apa ni, kung maaman gani. So, ang mapildi, tanang mapildi, dili tawag pildi. Ang dinis matihon, parang kadiuna, matagaan ng 3,000 pesos each. Okay? So, this is it. Pansit. Okay. So, to announce, ikaw ma, so to give the kuan, sa tinanong sa mama, so, asa chicken na po eh? Ano din? Ihawin nyo ng trophy. Our fourth runners-up will receive 5,000 pesos. Then a trophy. Okay, third runner-up. Runners-up. Rather, so maka-receive siya trophy, then 5,000 pesos cash. Okay. So, ato ang third runner-up. Gathering average score of 91%. The total score of 91%. Human Beatbox Master, Vincent Peligro. Congratulations. So, alis ito sa stage, sir. So, join with us, our board of judges and our board of directors. So, thank you so much. Katong kwan bitaw katong kaduha bitaw to siya ka bitba bitbox oh katong second kay na sila katong kaduha oh kaduha
The second runners-up will receive also a check worth of 6,000 pesos. Na, triling. Trophy also. Okay. Finally, the score of 91%. Or 91.667. Our second runner-up goes to Joaquin Our senior talent. You will receive 6,000 pesos. Congratulations. So again, sa walang palakang adawa, hindi ka mag-gold na natin 3,000 take away home. No? So di na po masama. Vergara Siblings Trio. With a total score of 97.333%,